Kahit sisilip ka. Tayo po. Wala yan yung spirit of Islam. Oh my God. Oops, hindi ko nakikita. Excuse me. Dito ka lang. Baka malaglag ka dyan. Wala na. Mamaya. Yun na, yan na. Wala yung wala. Tapos na. Oras yan. Oh. Yun lang? Saan? Bago marinig doon, dito pa lang narinig ko sa ilalim. Oh, yun. Ayoko na mag-video.
fountain. No? Nang gumagano. Wala na. Yun na, yun na.
Kasi gabi nga namin.